All right. Good afternoon, everyone. Hi, guys. Good afternoon. Afternoon, Coach. Ayan, akala ko di ako naririnig eh. Good afternoon. Good afternoon po. Sobrang na-miss ko kayo, guys. Parang ngayon lang ulit ako. Parang ngayon ko lang ulit kayo makikita. Sakam. Ayan. So, welcome to our Tuesday habit, which is our familiarity drill. So, welcome, guys. Welcome to our, ilan na ba? 24 participants na naka-tune in po ngayon. Wow, thank you so much, Coach Marge. Bigyan kita ng jacket. Ayan. So, guys, hello, welcome. Luzon, Visayas, Mindanao. I know marami naka-tune in ngayon na from Visayas and Mindanao din. Ayan. So, welcome to our Tuesday habit. Ayan. So, sino po yung excited dito? Type 1 naman. Or pwede rin na i-unmute yung sarili nyo para makapagsalita kayo. Wow! We're excited! Ayan. So, dapat excited tayo, guys. Excited Kasi po, Coach. hindi po basta-basta yung mga mag-share sa atin ngayon. No? So, I'm sure marami tayong matututunan sa kanila. Alright? So, since lahat excited and I think mas marami pa rin tayong hinihintay, no? Pero while waiting sa iba na makapag-tune in, of course, so bakit nga ba tayo nandito, guys? Bakit nga ba ginagawa natin yung familiarity drill? I know maraming mga bago. So, first-timer, mayroon po bang mga first-timer? Can you type 2 sa mga first time na makaka-attend ng familiarity drill? Mr. Carl, Christina, Mr. Cel, Miss Charisse, Miss Unicel. Ayan, so maraming mga first time. So bakit nga po ba natin ginagawa to? Bakit tayo mayroong familiarity drill? First and foremost, pinaka-importante po dito, makilala natin yung teammates natin. Tama po ba yun? Yes. Ayan, so since hindi naman tayo nagkikita physically, no, hindi natin na-introduce yung mga sarili natin sa bawat isa, syempre, hindi naman reason yun para hindi natin makilala yung mga teammates natin. And of course, to know their background. And ang pinaka-importante dyan, malaman natin bakit nga ba sila nag-usana. And at the same time, kung meron man silang mga challenges na makaka-relate tayo, and paano nila sinulusyonan yun, di ba? So, makaka-learn din po tayo doon. So, importante ito na makilala natin sila. And of course, after this, no, since nakilala natin sila, don't forget to add them sa Facebook para mas makilala nyo pa sila. Ano? So, at the same time, ginagawa rin natin to para at least once a week, no, nakikita rin tayo and marami tayong mga nakikilalang mga bagong associates. Ayan. So, maybe sa mga bago, no, pag tumagal na kayo or pag parang in-invite kayo ni Coach Michi. So, kayo naman yung next time na mag-share sa atin. Para at the same time, makilala din namin kayo and malaman din namin yung stories niyo. Alright? Okay, so just a friendly reminder sa lahat, during our familiarity drill, while nagsasalita yung speaker, pinaka-importante po is to listen, of course, attentively, no? Kung maaari po, i-open natin yung cam natin para nakikita rin tayo ng mga speakers. Para hindi lang yung nagsasalita yung nakikita natin. Okay po ba yun? No? And kung meron kayong, dapat meron tayong notes and pen para yung mga learnings, pwede natin siya may take notes. Alright? And of course, dapat matapos natin yung familiarity drill hanggang sa last speaker. Walang iwanan. Okay po ba yun? Yes. Ayan. So, to start, no? To formally start our familiarity drill, of course, mag-pray muna tayo, guys. So, let us put ourselves into the holy presence of God as we pray in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Lord, we thank you for this wonderful day na ipinagalob niyo po sa amin, Panginoon. We thank you for the lives of each and everyone. Panginoon, as we have our familiarity drill, bless our speakers and each and every one of us na naka-tune in po ngayon. Samahan niyo po kami hanggang today and sa mga susunod po na mga araw. And guide us always, Panginoon. All this we ask through your Son, Jesus Christ our Lord. Amen. Alright. So guys, ilan na ba tayo?
25 na. Ayan. So talagang tinitingnan ko ngayon yung mga participants, ang daming mga bago. So yung iba hindi ko pa talaga personally nakikilala or nakikita ko lang sa group chat. Kaya importante po to guys na makinig tayong mabuti. Para kung meron kayong mga guests in the future na pwede nating i-mirror. For example, meron kayong guests. Since ngayon ang familiarity din natin is mga speakers ay mga mompreneur. No? So, pag meron kayong guest in the future na mga mompreneur, alam niyo na kung sino yung pwede niyong ipakausap sa kanila. Ano po yung mompreneur, Sir John? Mompreneur. So, first time na maririnig yan. Yan yung mga full-time or part-timers na mga mami na nag-engage into entrepreneurship. So, in short, yung mga mami ngayon na nag-iusala. Diba? So, I think maraming mga mompreneur dito sa team natin. And we're blessed kasi yung mga speakers ngayon talagang binigyan nila tayo ng time to share their stories. Alright? Yes. So, ayan. So, to start, by the way, I forgot to introduce my name. My name is J.R. Busaliar. You can call me Jarbu and I'm one of your director here in USANA. Alright? So, ayan. To start, our first speaker. Excited na ba kayo? Yes. Tatlo yung speakers natin ngayon. So, kailangan excited and marami tayong matututunan for sure. Okay, so our first speaker, sahin ko lang. She is an accountant by profession. Ayan, so dumadami yung mga accountant sa team natin. She is also a former admin officer in a small enterprise. Ayan, a former customer service advisor in Accenture. No? So hindi basta-basta yung first speaker natin, ang dami ng parang tawag ito, ang dami ng achievement. Yeah, thank you for that, Coach Michi. A finance specialist at, sorry kung tama ba yung pronunciation ko, Mars, or I don't know anong pronunciation ito. She's a finance specialist and of course, a mompreneur. So let us all welcome our first speaker, our first chair, Miss Zai Poronda. Hi everyone. Hello po. Zai. Okay, so good afternoon po everyone. Thank you so much for tuning in. Good afternoon, Sir Jarbu. Coach Jarbu. Kamusta po? I'm good. Eto. Ayos naman. Pogi ah. Ay, thank you. Wala pang ligo yan. Thank you so much po. Let me just share my screen lang po. Pagpasensyahan niyo na kasi I'm just using my phone. All right. Okay. And yan. Can you guys see my screen po? Yes po, Ms. Zai. Ayan, thank you so much po, Sir Jarbu. Okay, so let me just start na po. Okay, so I just want to introduce myself. Okay, so sa lahat po na hindi nakikakilala sa akin, my name is Zyrelyn Poronda, but I prefer everyone calling me Zai. Kasi sometimes nakakabulol po talagang i-pronounce yung name ko, especially if you pronounce it faster. Zyrelyn, mga ganon. With an H at the end, sabi pa nga. Okay, so to start with, I just want to share my story. Okay, let's start with my background po. Okay, so my background is I'm actually a BS accountancy, or I took up BS accountancy in UP San Juan. After that, I ventured actually into BPO, customer service advisor or call center agent in Accenture for 3 years. And currently, I'm working as a finance specialist at Maersk. So that's the largest shipping company in the world since last year up until the present. Okay, so let me just introduce to you to my family. Okay, so my family is actually my inspiration. If you can see po, malaki po ang pamilya namin. Literal na malaki po ang pamilya namin because we are actually in the heavy side. Okay, hindi naman po kami pinanganak na mahirap or hindi naman po kami pinanganak na mayaman. It just so happened that my dad is actually working in the government. He's actually a soldier. Soldier siya, sundalo sa Philippine Army Division. Okay, and my mom is actually a full-time housewife. So in our lives before, we do have our own ups and downs. And then
there are decisions that my parents actually made that affects our lives as well. So part of it is actually a 1 to 2 years span na hindi po kami nagkaroon ng hindi nagkaroon ng sahod ng papa ko. Why is that? Okay. So this is actually my dad. He's an epitome of strength. Just so you know. So siya po ang nagbibigay ng strength or ng lakas sa pamilya namin. So what happened was before he was actually reassigned in Basilan, nakipaglaban doon sa mga Abu Sayyaf, and one of his superiors actually asked him or recruit him to be to join the Oakwood Mutiny. Okay, and he will be given ₱1,000,000 for doing that. Okay. However, what happened was hindi nga siya nabigyan ng 1,000,000 pesos. It just unfortunately, he was actually being na prison po siya. Not literally prison sa like Muntinlupa with the bars with it. It's just like a lockdown or a quarantine in a certain place. Sa barracks po yun somewhere in Fort Bonifacio during that time. Okay. So as I've mentioned, na-hold po yung sahod ng papa ko. Siya lang po yung inaasahan namin sa pamilya. Okay. I saw my mom actually really, really devastated at that time kasi hindi niya alam kung saan siya kukuha ng pera pang support sa amin. Na nag-aaral po kaming lahat magkakapatid. So what my mom did, I saw her actually, my term is actually beg. I saw her beg to our relatives, humihingi ng financial assistance to sustain our needs whilst my father is actually in prison. Okay. Unluckily, pinagbigyan naman siya. So her plea is actually being heard by our relatives. Kaya nabigyan kami ng financial assistance. However, one time I actually asked my mom, so this, Ma, sabi ko sa kanya, Ma, bakit hindi ka na lang magtrabaho? Or what I mean is, why did you decline the offers going abroad? So my mom actually finished degree of dentistry. Pinag-aral din po siya ng nursing, and then pinag-aral din po siya ng caregiving just to have an opportunity to go abroad. But she all declined that. So what struck me the most is her answer. So she answered, sabi niya, anak, as you know, I actually came off from a broken family. Lumaki ako, nahiwalay ang parents ko. My parents already have both of them have their own family. Lumaki ako sa lolo at lola ko. So doon ako nahabag. So my heart actually goes with her. And I really respect her decision on that time. So kasi ganun yung mindset niya. So she actually experienced difficulties in life during her childhood. That's why ganun po yung pananaw niya sa buhay na through thick or thin, sa hirap man o sa ginhawa, kailangan magkakasama kami pamilya. So after quite some time, just 1 to 2 years po, binaba na po yung hato binaba ng gobyerno yung hato nila regarding sa mga Oakwood Mutiny officials, yung mga sundalo. So napawalang sala po sila, and they are actually given an option. It's either to join back in the service or to have to early retire. Pero bata pa lang po yung papa, medyo bata-bata pa yung papa ko, hindi pa po siya pwede mag-early retire. He took for granted na pumasok ulit sa serbisyo. However, the downside of it or disadvantage is mawawalan po siya ng few thousand pesos na sahod because he will be demoted a few ranks from being staff sergeant to a private. Sa laki ng pamilya namin, gosh, mawawalan ng few thousand pesos sa monthly sahod ng papa ko is a big deal para sa amin. I'm so sad during that time. Kaya lang kasi I'm so amazed as well kasi yung papa ko talagang pinili niya magtrabaho pa rin kasi yun lang po yung pinagkukuhanan namin ng pera during that time. So I love my dad actually. Alam ko malapit na yung Father's Day. I love my dad. Nung nagkasakit siya, I'm so sad kasi I know kasi hindi siya pinanganak na mayaman. So, yung lifestyle niya is nagbago simula na magtrabaho siya. Nung nagkasakit siya, nagkaroon siya ng mild stroke. I'm so sad kasi hindi ako makatulong sa kanya. Hindi ako makapagbigay kahit papaano ng maliit na pang-maintenance niya. Okay, but what actually I learned from my parents is that you have to actually smile even though you are experiencing some difficulties in life. Kasi sabi nga ng mama ko, lahat naman po ng struggles and
yung binibigay na challenges ni God para sa'yo is masusurpass mo yan. Kasi hindi ka naman bibigyan niya ng something na hindi mo kaya. Okay. So when I actually started my own family, okay, nung pinanganak ko po yung panganay kong anak, I talked to my partner because we are still starting during that time, and hindi pa ganun kalaking sahod namin. Okay, so I asked my partner to suggest na why not ipunta natin or ipunta natin yung anak natin sa mama ko, which is actually the province. Kasi maaalagaan siya, at the same time nag-retire na din papa ko, mandun na yung mga kapatid ko, at saka we can't actually really afford to hire a nanny. At it's actually quite scary para mag-hire ka ng someone that you really don't know and take care of your kids. Okay, which he actually agreed. Okay, and then after a few months po nung nanganak ako sa panganay ko, we have another blessing that came to us. So nabuntis po ako sa bunsong anak ko. So they are just 1 year and 3 days to be exact apart. So the same month po sila pinanganak. Okay, so siya, pinanganak ko po yung bunso kong anak, and then there came my partner actually talk out to me. Sabi niya sa akin, ayoko nang ipamigay yung anak natin. So the term is actually pamigay, but I actually explained myself na hindi natin pinapamigay anak natin. So sabi ko, we're just still starting in our own career. Kailangan natin mag-save up ng money, and dalawa ng anak natin. Kaya ako naisip na suggest na she will actually go to my parents for the meantime, and then kunin natin afterwards. Okay. However, he actually asked me this question. Sabi niya, gusto ko makasama yung anak natin. I have to choose between being a full-time mom and being a working mom. Napakahirap. So sabi niya sa akin, anong gusto mo? Gusto ko makasama anak natin. Pero if you want, ikaw mag-aalaga ng anak natin or ikaw mag-work. I actually choose the latter. Why? Because I believe in myself that I have this courage or kapal na mukha or lakas ng loob, sabi nga nila, na to take a risk. Really take a risk. So, kahit malakas pong loob ko mag-apply sa kahit saang company. So, that's why pinili ko po magtrabaho. Okay. However, when I'm actually started and then napunta po ako sa BPO, I actually felt na medyo makakaipon-ipon na po kami ng malaki. However, there's another pagsubok na nangyari sa buhay namin. My mom actually called me one day. Sabi niya, anak, please umuwi ka. Why? Sabi ko kanya, bakit ma? Baka hindi mo na makita yung anak mo, hindi mo na siya maabutan. Sabi ko, umiiyak kasi siya. Sabi ko, ano nangyari? Your daughter is actually hospitalized. Nasa hospital siya ngayon. So, nag-start ako, nagte-training pala ako during that time. So, nakiusap ako sa TL ko. Sabi ko, TL, I'm gonna go home. Sabi ko ganyan, kasi yung anak ko, pakayan ko na makita. She's actually in critical condition right now in the hospital. Kaya kailangan ko umuwi kahit saglit lang. Sabi ko ganyan. So, pinayagan ako, umuwi ako. Pinwento ni mama ko kung ano nangyari. So, whenever my daughter actually reaches the 39 degrees of her fever, nag-seizure siya. So, usually, ang first aid lang po doon is you have to babaan niyo siya ng malamig na tubig, or kung hindi effective yon para makita yung reaction, water with ice. Pero hindi pa rin po nag-effect yun. One night, hindi daw nag-effect yun. Binuhusan na siya ng tubig with ice. Pinaliguan na siya together with my father. Unfortunately, they can't see any reaction to my daughter. Bumubula na po yung bibig. And then, nakikita na po yung white sa mata niya. So, they're really scared. They rush her immediately to the nearest hospital that we have in our province. Okay, nung pumunta ako doon, alam ko, I know in myself that literal malaki yung magagastos. I'm actually paying a lot of money for the health card that I have. I took sa company namin. Kahit yun, goodness, hindi ko talaga makalimutan. Kahit yun, guys, may health card ka pero hindi mo magamit at that time kasi it will take 1 year before mo magamit. So, luckily, I'm so happy kasi
tinulungan ako ng parents ko to finance our needs kasi wala pa kami ipon. So, I'm so great. After nung binayaran nila yung gastos sa hospital, eventually I paid them back. And that's actually the struggle that I've been through. At naisip ko na kapag wala ka palang pera, wala ka talagang magawa kahit during emergency or crisis. So a few months ago, when I actually change or I look for a greener pasture na trabaho, nakipag-ipon-ipon po ako. So I chat my friend of mine na former classmate ko ng college. So sabi ko, nakita ko yung post mo, be, pwedeng pabili naman ako. Mukhang maganda, pampapayat, which is I'm looking forward to kasi medyo lumalaki na ulit ako. So, binentahan niya ako, sabi niya mag-catch up naman daw kami via Zoom. So, I'm actually eager to grab that. Why? Kasi before I actually close off my communication outside world, kasi masyado akong busy para sa pamilya ko, sa pag-work ko, overtime, and so forth. Kaya nakalimutan ko ng, hindi ko na naasikaso yung mga friends ko before, yung mga former classmates ko before. So, nagchika kami. And then, sabi niya, may represent ako. I didn't really know that it's actually Usana. When they're actually presenting Usana, sa product pa lang, I'm really glad. What actually comes to my mind, the product's actually amazing. And check na yun sa health for my daughters and actually for my parents. And then, while the presentation as well, sabi nga nila, wait, there's more pa, Zai. It's not only the products that we are actually presenting, but also the business side. So another check mark again, because during that time, medyo meron na kami maliit na ipon. Sabi ko sa sarili ko, we're actually looking forward to have to venture it into business. And then Usana, when Usana is actually introduced and presented to me, check mark ko po yung wealth kasi I think at that time it's actually really feasible na pwedeng gawin, pwedeng kumita sa business na yon. And then next is actually when they're actually presenting Usana to me, I'm actually looking forward sa future na. So naisip ko, oo nga no, na-realize ko during they are presenting, oo nga no, kasi wala akong time talaga para sa anak namin. I'm the one who's actually working for my family to provide their needs. Oo nga no, sabi ko, gusto ko rin one time then or one of these days, I will have time freedom. And last but not the least, the realization that I really get during the presentation is actually to dream. Kasi before, my mindset is actually to survive on a daily basis, to survive for our family, to sustain our daily needs. Nawala na po ako ng time or nawala na po ako ng pag-asang mga. Okay, that's when another quote came from Robert T. Kiyosaki, saying that complaining about your current position in life is worthless. Have a spine and do something about it instead. So before, I'm actually complaining sa situation na nangyari sa buhay ko. However, if I didn't do something about it, ma-stuck lang ako sa position na yun. So that's why I actually grabbed the opportunity to sign up. Kahit na maliit na, pinakamaliit na package lang po, pinaglaban ko pa yun sa partner ko and my family. Sabi ko, gusto ko siyang gawin kasi I know that there is actually a future waiting for me dito sa company to. So I grab it. Sarili ko kong ipon yun. And then during my Usana journey, there are challenges that I've got. So first is actually negativity. Negativity sa family, negativity sa partner. Because before, we've already ventured sa isang networking. However, it's not successful. Dahil wala naman kami mga training noon eh. And then secondly is inviting. So as I've mentioned before, dahil I closed off my connection to everyone outside, nahirapan tuloy ako mag-reconnect to them. And then I'm saying yes, running for PPPS. However, I do not have any direct invites or wala pa po ako napapa-sign up. So that's why I'm actually overthinking na po. Nag-overthink na ako kasi wala pa po akong kita and nagda-doubt na ako sa sarili ko. I'm thinking,
why is that? Anong meron sa iba na wala sa akin? I do have a good platform. I do have a good vision and mission. However, they don't like it. Hindi lang nagigustuhan yung product ko. Sometimes they have certain problems as well na encounter, like money, medyo expensive daw and so forth. Pero I eventually overcome lahat ng challenges ko paunti-unti. Okay. And this is actually my USANA journey and success. So first is we launched a team in Middle East. So hello guys sa lahat ng mga teammates ko sa Middle East, which is in Qatar, and which is in Abu Dhabi, and then Kuwait. We're actually looking forward to have a team in Qatar as well. And secondly is being a host. So this is actually part of my bucket list, maging host in the future, because I'm actually imagining myself looking forward na ako yung may hawak ng mic in front and speaking. And which actually happened recently lang po, noong June 8, yung isang hosting HNF ko po nangyari. And then by tomorrow, I'm hoping everyone will actually support me because this is actually my first time to talk and to be a speaker. So mangyari po yun bukas sa HNF po natin. Okay. Of course, we will support you. Thank you, Coach. And then lastly, this is my last slide na po. Okay. So as I've mentioned, one of the realization that I've got is akala ko bata lang po merong pangarap sa buhay. So during my USANA journey, ang pina-realize na sa akin, hindi lang po bata ang pwedeng mangarap. Pwede rin tayong mangarap. So my dream is actually not selfish. Kasi ang dream ko is para sa family ko at para sa lahat. Okay, so this is actually my vision board that I want to share to everybody. So it's para accountant po ang dati. We do have assets equals liabilities plus equity. So makikita nyo dyan. So i-highlight ko lang po yung iba, which is to become debt-free. Kasi before, nag-struggle kami. So parang rat cycle lang po nangyari sa buhay namin. Sasahod ako, babayad ng utang, and then utang ulit para pang sustain ang needs namin. And then my goal is actually I'm seeing my future through para sa anak ko at sa family ko. And then I want to share this blessing that USANA has actually given to me to everyone. That's why I want to be a speaker to have a significance and impact to others' lives. And then another quote na iiwan ko po sa inyong lahat is that don't be afraid don't be afraid sa lahat ng huwag kayong matakot sa mga naririnig niyo sa ibang tao, kasi hindi naman po sila gumagawa ng pangarap niyo, kundi kayo po mismo gumagawa ng mga pangarap niyo. So negativity wise, huwag kayong maniwala sa mga huwag kayong magpa-apekto sa mga negativities na sinasabi ng ibang tao, especially that we are in the business of networking, because you are actually the one who's doing this business. Alam niyo sa sarili niyo na you will become successful in the future. So yun lang po. Thank you so much. All right. Thank you so much, Miss Cyralyn, for Rhonda. Miss Zay. O nga, mas madaling i-pronounce yung Zay. Zay. Cyralyn. Zay na lang para mas madali. Yan. Thank you so much po for sharing your story and for spending your time with us ngayong hapon. Ang dami pong parang, totoo yung talagang sinabi ni Miss Zay na kahit naman hindi sa USANA, ang dami talaga nating mga challenges or problems na nai-encounter. Kahit personal pa yan, kung ano pa man yan. Pero sabi nga, di ba, tawanan mo lang yung problema mo kasi wala namang problema na walang solusyon. Agree po ba kayo doon? No? So if you agree, no, let us give Miss Zay a virtual applause for her time. Ayan. At the same time, no, parang tama yung sinabi Tama yung sinabi din niya kanina na kung wala ka sa USANA, usually tayo talaga, parang nag-work tayo to survive our daily needs. Pero here in USANA, parang na-realize natin, possible talaga natin ma-achieve yung mga dreams natin. So parang bumabalik tayo doon na we're looking forward to achieve those dreams. Yeah, congratulations, no? Congrats for
for choosing Usana. Kasi meron naman talaga tayong choice, guys. And congrats for choosing Usana. Alright? So again, without further ado, let us proceed to our second speaker. I'm sure very excited na rin siyang mag-share sa atin ng kanyang story. So our second speaker is a graduate of BS in Computer Science, major in IT. Yan, ba dumadami na rin yung mga IT majors sa team natin. Okay, so a former operations manager in Sykes. Ayan. So parang nakapag-work ako sa Sykes before 1 month lang. A former research analyst in an IT consulting firm, a service level manager at DXT Technology. So hindi talaga to basta-basta kasi managerial na yung level. Pero tingnan nyo guys nandito ngayon sa USAN. And of course, a mompreneur as well. So let us all welcome, guys, Miss Rosel Reyes. Take it away, Miss Rosel. Hi everyone. Good afternoon po. Good afternoon. Thanks Coach Jarb for that wonderful introduction. You're welcome po. Yes, actually this is my first time to join the Familiarity drill and I was invited. So nervous pero exciting kasi actually matagal na ako hindi nagpe-present in front using yun naka-on yung camera. Usually kahit sa work naka-off lang yung camera ko. So let me just Wow, we share are really excited din po. Okay. Let me just share my screen. Go, Coach Rosel! Cheer! May cheer ako. Wait lang Iyan ko lang. Can you see my screen now? All right. Yes po. Okay. So again, good afternoon everyone. My name is Rosel Reyes. You can call me Coach Rosel. Like what Coach Jarbu said earlier, I graduated BS in Computer Science, major in IT in sa Lasal po. And during the last year of my college years, I actually worked as my on-the-job training in a bank together with my thesis mates. And then right after I graduated, or a few months after I graduated, I actually, this is the first formal work I got. But it's really not applicable. I haven't really applied the course that I took up in college. So this is more of a business researcher or a research analyst. So actually, nung nalaman ko po, naalala ko bigla kasi po yung Yosana office is the same building po, sa Enterprise Building. Doon po yung unang work ko. So, I remembered Tower 1, 15th floor. So, bigla ko pong naalala ulit yung previous work ko. And then, the most of my career experiences actually came from the BPO industry. So, malaman niyo na po kung anong age ko. So I actually spent most of the time, most of my work experiences sa call center or BPO industry sa Sykes. I started as a level 1 tech support representative, and then I actually got promoted to different officer levels. So lahat talaga pinagsikapan ko. So I actually got promoted to a senior tech support representative, quality coordinator, and then yung pinaka okay or memorable talaga na experience is yung mga let's say last 4 to 5 years in Sykes, because yung naging team leader po ako, yun dun po yung time na I gave birth to a wonderful daughter. So dahil po doon, talagang nag-strive hard po ako to really continue, strive hard, work hard, and then go to, achieve yung mga higher ranks in the BPO industry. And eventually, the last 2 years of my stay in the BPO industry, I actually got promoted to an operations manager. And super difficult po talaga kasi during that time a lot of client demand, so parang napagod na po ako sa BPO industry. So parang dumating po sa point na parang gusto ko naman po mag-explore outside the BPO industry. So
time came, so actually, I almost grabbed the offer from another BPO, but then hindi ko po kasi masyadong nagustuhan yung the whole compensation package itself. So I took a rest and spent more time with my family and with my daughter for 4 months. And after 4 months, there, ayun, I started working na po in an IT services company sa DXC Technology. This is actually focusing on ITIL, if you're familiar with ITIL. So, but it's not really a technical work in nature, but ako po, I work as a service level manager or a consultant. Kami po yung taga-kulit. Let's say, super busy po talaga. Kami po yung taga-kulit. Like, let's say, your client is a bank. So, kung let's say nag-down po yung ATM nila, just a sample scenario, kami po yung taga-kulit, ano nangyari, tapos kami magsasabi na kailangan po ma-resolve to within a certain period of time kasi may mga service levels po. And at the same time, I'm actually doing part-time in Yusana as a mompreneur. Ayun po. So, Wow. and then, how I met Yusana. Actually, there are 3 people who are actually involved kung bakit ko po nakilala yung Yusana. So, first po, it's actually between 2012 and 2014. And as you can see on the picture, the girl beside me is my high school barkada and my best friend. So, usually po, nagkikita-kita kami, ganun, barkada. Eh, ito po yung time na nakita ko po siya. Bigla pong parang na-curious ako kasi nag-glow yung skin niya. Tapos sabi ko, anong meron? Tapos sabi niya, diyan ko po una narinig yung Yusana. Sabi niya, nag-Yusana ako, o ganyan-ganyan. Tas biglang dahil nga po sa sobrang na-overpower ng mga chikahan namin, parang hindi ko na po napansin kung ano po yung what's with Yusana. Bakit nag-glow yung skin mo? Anong meron? So after ilang years, nakilala ko naman ulit yung Yusana, 2017, mga ganon, sa cousin ko. Kasi po, yung cousin ko po, nag-work po siya, same as sa BPO industry po, different company. Pero yung office mate po niya, nag-invite sa kanya to use the product. So, doon ko po nakilala yung Cell Essentials. And at the same time, after ilang months, she tried using the Nutri Meal. So, with shaker pa po. So, familiar na po ako doon sa product, sa ibang products. So, but then again, I was really, really busy and hindi ko na po napansin, hindi kasi siya masyado encouraging pagdating sa mga, pero nakikita ko naman po yung transformation. But hulaan niyo po kung sino ako na pa-oo sa iyo sana. Actually, it's from Coach Michi. All right. So last month, she invited me again. And then she actually scheduled a one-on-one session with me. Actually, I couldn't remember if Coach Michi still remembered na before, parang in-invite niya rin ako, pero I declined mainly because I was really, really busy. So, hindi ko alam kung paano kukunin yung time. But then, ito kasi last month, kasi I after my birthday, so parang medyo maluwag, pero bilang nag-message sa akin si Coach Michi. So, she invited me. And then, ang talagang unang nakapag-catch ng attention ko is yung passive income tsaka lifetime matching bonus. Kasi naririnig ko naman before sa mga networking, yung mga ganyan, wala akong naririnig na ganyan. Usually, para mga benta-benta, ganyan. So, parang hindi nakaka-excite masyado. But this time sabi ko, oo nga naman, para napaisip ako. And then another thing that really caught my attention is travel incentives. Kasi po ako po talaga yung mahilig mag-travel, lalo na po kapag kasama yung family, yung friends. Kung matagal ko na po kayong FB friend, makikita niyo po lagi ako nagpo-post every year kasi po kami po yung tipong mag-iipon po talaga kami and then we usually go out of the country with my family pag holiday. So, tapos yung company ko pa po masyadong maraming leaves, lalo na po meron pang tinatawag yung company namin na company shutdown during the holiday. So sabi ko, okay to so mas maganda sana magkaroon ng travel incentives tapos libre pa. Yun. And then, another
Another thing that really caught my attention is the word inheritable and teamwork. Kasi po, inheritable, so sabi ko, okay siya kasi I have a daughter. So someday, kung naging okay itong business, I can really, may inherit po siya ng daughter ko. And teamwork, kasi usually, yung sa mga narinig ko na networking, parang wala naman masyado, hindi hina-highlight yung teamwork. So dito, na-experience ko sa Yasana, so may teamwork talaga. Kasi hindi ka nila papabayaan. So from your uplines, kahit yung mga downlines mo, nagtutulungan talaga. So there. So what are my big whys? Again, I mentioned earlier, I mentioned this sa previous slides ko that I gave birth to a wonderful daughter. All right. So ang first big why ko talaga is my daughter. So I'm really, really proud that nagkaroon ako ng daughter na smart. Ganyan. So talaga nagsastrive ako really, really hard to achieve everything para lang sa daughter ko. And another big why is my family. Actually, we're really an extended family. So I live with my parents, with my sisters, and of course my daughter. And I also have my cousin. Dito kaya nagtago po ako dito sa ibang room para tahimik po. Kasi maingay po talaga sa house namin. So like, if you can see po dun sa pictures, yung mga naka-orange, ako po yung nasa right side, pinaka-right with my daughter, my dad, and my mom. So actually po, sa totoo lang, ang una-una ko naisip is, okay yung product, so I tried it. So ang una ko pong ginamit yung Essentials. I started 2 weeks ago or 3 weeks ago. And then I also have my daughter take the Use Animals. So lahat po talaga kami halos iniisa-isa ko po, and naisip ko po yung mom ko kasi mom ko po sobrang yung knee po niya, saka yung legs niya, hindi po talaga okay, laging sumasakit. So I actually let her try Procosa with Proflavanol. So sobrang amazed na amazed po kami sa product. So enjoy naman, yun po talaga yung una kong mga naisip, and at the same time makakatulong naman po talaga if I actually avail the business. So all right. So moving on, I would like to share to you my Usana journey. So what are the challenges and paano ko na-resolve siya? Or ano yung mga learnings po na in-apply ko to cope up, with these challenges? So first, ito po talaga when I started, sabi ko, I don't know kung saan ako magsisimula. Magagawa ko ba? How can I do this? So again, after I attended the first product training and a series of product training actually. I really try my best to attend every week. Marami po siyang session. So marami po ako natututunan. Nung unang umattend po ako ng product training, nakikinig lang po talaga ako, watch and listen. Pero I don't have the notebook or the pen. Pero yung mga susunod po, dahil parang ang dami ko pong natutunan doon sa unang training, I started taking down notes. And kapag gamit ko po yung phone, I usually take the screenshots. Kasi po, during po, usually po yung mga product training, naaabutan po niya yung mga gantong time na meron pa akong work. So, nag-screenshot na lang po ako, tapos babalikan ko po. And super makulit po ako. Baka nakukulitan na sa akin sina Coach Michi, sina Coach Marge. So, sila po yung usually tinatanong ko. So, tanong hanggang sa marami akong malaman. And then, another challenge po is, talagang natatakot po ako kasi hindi po ako sanay hindi po ako magaling sa marketing. Lagi kong tinatanong sa sarili ko, can I really promote the product or can I do it? So, dahil nga po uma-attend ako ng mga training, pati yung mga H&F po from time to time, I still remembered, I forgot her name po, pero doctor po siya yung nag-talk. Meron siyang pinakita mga sample scripts na actually screenshot ko po yun, hindi ko lang po na-include sa presentation, na until now po ay nagagamit ko when I do, prospecting and inviting. And at the same time, paulit-ulit ko po binabalikan yung prospecting and inviting na shinare po ni Coach Michi, yung sa YouTube link na shinare niya po sa akin. Kasi po, nung umpisa rin po, hindi po ako dahil hindi rin po ako
mag-list down ng names. So, doon po sa prospecting and inviting, tinry ko po one time mag-list talaga ng 200 names and then categorize them. So, doon ko po sinimulan everything. And then we also have teamwork. So, tulungan talaga. Hindi ka basta magsistay lang sa isang, sa isang lugar. Tutulungan ka talaga ng teammates mo. Another challenge is, ito talaga yung lagi nating tinatanong. So, parang can I sustain and achieve my weekly goals? So, parang minsan naiisip niyo po, kaya ko ba to na weekly i-maintain, mga no zero week, ganyan. So, ang resolution po talaga is, ito po talaga yung favorite ko, yung power hour. Kasi nung narinig ko po siya maraming beses na sa mga training, sa mga sessions, in-apply ko po siya. Kasi po ako po talaga, though friendly, I really parang challenging for me really to invite people or to convince people. Pero na-realize ko na eventually, if you really put or allot time, kasi nga naman, kung hindi ka naman mag-a-allot ng time, walang mangyayari. So, after my work or even during the evening, kahit may work pa ako, I see to it that I allot 2 to 4 hours every day para talk to people, chat with people, and you really need to put an effort. Kasi hindi nga naman na pag nag-invite ka, ayan, send mo agad yung invite. Hindi naman siya gano'n. So you really, really need to know the person, kamustahin siya, yung mga interests niya, and para malaman mo kung anong approach yung gagamitin mo sa kanya. And like, nag-work ba siya or nasa bahay lang siya? And then passion. For me kasi, kung wala namang feeling, you should have a powerful feeling, and kailangan may motivation talaga. So, you really don't put yourself into negativity. So, yung mga decline, ganyan. So, you really need to know how to deal with negativity. Hindi pwede yung parang wala ka namang pakiramdam pag nag-invite ka. So, you need to have time plus effort plus passion. All right. So what are my realizations and learnings? So unang-una po talaga, before po kasi, dahil nga hindi naman, feeling ko po kasi wala akong convincing power, dumating po sa point na na-realize ko na kaya ko pala siya. Kasi nung una po, may week po na parang feeling ko, ay ang konti naman nang na-invite ko, para madami na po pala yun. Para sa akin, ang konti, pero madami siya. So, kaya, kung kaya ko, kaya nyo rin po yun. And then, meron po kasi ako nakitang quote na sabi nga po ni Carol Burnett, only I can change my life, no one can do it for me. So, sa totoo naman po siya, kahit anong gawin po natin, kahit na may mga ibang tao or external factors na nakakatulong sa iyo, kayo rin po ang makakatulong magbago ang buhay nyo. So, it's all up to you. At the end of the day, hard work nyo pa rin po ang kailangan para ma-achieve yung goals at mabago yung buhay nyo. And then, we also I've learned that be wise enough to walk away from the negativity around you. Ito po talaga, super kailangan ko siyang isipin every day, kasi hindi talaga naman po merong mga taong negative people na na-encounter ko. Meron pa nga po na sa umpisa pa lang sobrang sasabihin sa'yo directly, I'm not interested. Parang ganon. Pero para sa akin, okay lang yan. Move on lang. Parang sabi nga po sa Triumph Thursday natin, so kung yung taong nag-decline sa'yo nung umpisa, darating at darating yung time na sila rin yung lalapit sa'yo at sila rin yung maghahanap ng Yusana products. And all good things in life require a little bit of time and effort. So, talagang kailangan po yan. Hindi po pwedeng wala tayong ginagawa. So, there should really be time and effort to do all those things in this business. And ang ultimate goal ko po talaga is never surrender until the battle is over. So, for me kasi every day is a battle, may it be sa family, sa work, and in this business. So, I will really never give up until ma-achieve ko yung goals ko. And because of the realizations and learnings, I was able to
yeah, get my first paycheck, and I was really excited when I talked to Coach Michi last time. And I already got promoted to a sharer level. I think this was 2 weeks ago, and I even got the top PC enroller. I think it was last week. So that was yun po. So, kaya po, just wag po tayong mawala ng pag-asa. Kailangan lang po, work, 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 and you enjoy the fruits of your labor. Ayan po, that's it for me today, and I hope you enjoyed listening and you learned something from what I presented. That's it for me. Thanks, everyone. I'll give the floor Thank back you to so Coach much. Darby. Ayan, thank you so much po, Miss Rosel. No, napaka-inspiring nun. Ang dami niyang binigay sa atin, guys, na mga tips na dapat talaga natin tinitingnan din. No? So, imagine, guys, bago pa si Miss Rosel sa team, pero grabe na yung na-apply niya na yung mga learnings na natututunan niya sa training. So, thank you so much for that, Miss Rosel. And of course, congratulations din for your rank advancement to sharer. So indeed, guys, no, there's really a perfect timing for everyone na nai-invite natin. So maybe yung iba nag-no sila sa ibang tao, pero nung ikaw na nag-invite, mag-yes na sa'yo. Diba? So imagine, guys, si Mr. Cell, she's an operations manager. No? So kung titingnan natin, financially, parang hindi niya naman din kailangan ang income here in Usana, and sobrang busy nitong taong to. Pero minimake sure niya na nag-spend siya ng time, no, to learn the business. No? Kaya guys, huwag tayong matakot, no, to invite those parang mga boss natin ngayon or boss natin before, kasi you'll never know. Baka sa'yo sila mag-yes. No? So imagine, ang nanalo doon si Coach Michi. No? So tatlong nag-invite kay Mr. Zell, si Coach Michi ang nanalo. So posibleng mangyari din po 'yan sa atin. No? So again, huwag matakot mag-invite. Invite lang ng invite. Kasi kung magno-no yan, sila ngayon, for sure, baka next time mag-yes na sila. Agree ba tayo? Yes! Yan. So always give time to Usana. Yun talaga yung pinakatatak. So kahit sobrang busy natin sa ginagawa natin, yes, part-time natin ginagawa sa Usana, pero let us make sure na nag-spend tayo ng time at least 2 to 3 hours per day in doing Usana. Alright? So before I'm going to introduce our last speaker, I believe, dumadami na tayo, 29 na tayo. So I believe meron din po tayong mga naka-tune in ngayon abroad or outside the Philippines. No? Special shout out to our associates in different countries. I believe nandito po si Miss Jane. Hi, Miss Jane from Canada. No? 12 a.m. po yata ngayon. Yay. Hi, Miss Jane. Say hi to Miss everyone. Jane. Yan, 12 a.m. guys, imagine, pero nandito ngayon nakikinig sa familiarity drill natin. So yan yung sinasabing commitment. No? Thank you so much, guys. And sa lahat po ng mga naka-tune in pa ngayon and kaka-tune in pa. Alright, so guys, marami po tayong natututunan. Yes! And marami po tayong mga na-realize ngayon, di ba? Yes, So possible po. yung mga experience nila, yun din po yung experience natin. So alam na natin kung paano dapat natin i-address. Alright? So I'm so excited to introduce to you guys our last speaker, no, for today's familiarity drill. Ayan. So excited na ba? Hanapin ko lang kasi sobrang haba, ang haba na to, ang haba ng ano na to. So listen, guys. Now, our last speaker, and definitely not the least, she is an AB International Studies major in Asian Studies graduate. No? Tapos, graduate siya in a graduate school, Master in Public Administration, major in Public Policy. Grabe, guys. Tapos with pending thesis final defense na. Grabe, di ba? So, mga bigatin talaga yung mga speakers natin today. No? So, and according to her, both yung yung undergraduate and postgraduate thesis niya is about RH bill and HIV policy. So talagang health advocate na talaga itong taong to. So mas na-prove pa niya ngayon kasi nandito rin siya sa Usana. So talagang sabi niya parang health advocate talaga siya, di ba? So talagang amazing. No, she's also a government employee from PAGCOR. And
before sa present position niya, she used to handle the branch socio-civic programs like mga pamaskong handog. Yan, and mga gift-giving activities. So talagang may puso to yung next speaker natin, no? So without further ado, let us welcome one of our newest sharer in our team and newest next-gen apprentice. Let's give a virtual applause to our last speaker, Miss Jamila Basa. Nax. Thank you, Coach Jarbo. Nahiya naman ako sa You're welcome. Wait, i-share ko muna yung ano ko ha. Gusto ko i-push kasi yung gamitin yung cellphone ko eh. Na-explore ko na siya kanina. Wait lang po Take your time po. Ayan And we po. can see your slides, your screen. Ano ba yun? Wait lang. Gusto ko i-push eh. Ayan. Ay, baliktad. Ayan, okay na? Or baliktad? Yes, Coach. Okay ba? Kita pa namin. Okay. Wait lang ayusin ko ulit. Para siyang baliktad. Wait lang talaga. Sorry, gustong i-push My name is Jamila Basa. So, yun po yung... Sorry. Ayan. Ayan. So, yun nga. Nahiya talaga. Wait, sorry. Again. So, ayan, di ba? All smiles. So, kulang na lang mag-model na ako ng toothpaste natin sa use. Model na model po. So, ayun nga. My name is Jamila Faye Basa, pero I prefer to be called my nickname, so Jam. So, tawag sa akin Jam. So, may screen name din ako sa Facebook before. Mahilig ako magpalit ng name ko sa Facebook Jammy Berry, Jammy Jammy. So, yun. So, since nabanggit na nga ni Coach Jarbo, well, kung from, ano ba yun? Wait lang ang ingay na po. Naririnig ba? Sumigaw. Anyway, so yun po, from team competitive pala ako. So if I have a chance na i-change yung team name namin, Team Ambisyosa. Di ba, Trin? So nandiyan si Coach Trin na Team Ambisyosa, mga ambisyosa kami. So yun nga, graduate po ako ng International Studies, major in Asian Studies. And then, so after graduating, may audience. After graduating, a year after that, so pumasok nga ako sa government service sa PAGCOR or Philippine Amusement and Gaming Corporation. And since because ambisyosa nga ako, I wanted to invest on my self-development, yung self-learning, and I wanted to prove something more pa for myself kasi nga parang ang tagal ko na sa service and parang naboboard na ako, naghahanap ako ng gustong gawin. And I wanted to I want to keep myself yung competitive ako sa market, kumbaga. So yun nga, I'm taking Master of Public Administration, major in Public Policy since I'm in the government service. So medyo na delay lang kasi nga because of the COVID. So magde-data gathering na supposed to be, and soon yun nga, i-defend ko na lang yung thesis ko. So yun, nabanggit nga din ni Coach Jarbo na parang si sana yung nagpa-feel sa akin na health advocate ka nga, no? Parang hindi lang siya nagkataon na yung undergraduate thesis ko is about RH Bill law. RH Bill pa lang pala siya before. And then, nagkataon din ngayon sa graduate studies ko about HIV policy sa workplace. So parang, di ba, it's all about health. And then, nag-use sana ako. So parang, I'm a health advocate. Para may madagdag lang sa profile. So, joke lang. So, itong isa sa picture dito, medyo chubby pa ako dito. Ito yung mga present workmates ko. Before pa pala ako na-promote sa position ko. So, I used to be the executive secretary nga. So, since nasa executive office ako, malapit ako sa HR. So, ito yung mga HR people. And yun nga, I used to handle the social-civic programs of PAGCOR para sa branch namin. Yung pamaskong handog, yung gift-giving activities, tsaka brigada eskwela, pamimigay ng computer, ganon. Tapos, so, I'm a career mom. So, happy nga ako to be on the same floor with our other coaches, no? Si Coach Zai, pati si Coach
Rosel, ng mga career moms, and ginagawa din ang Usana on the side. So, ako, I gave birth to my beautiful daughter. 4 years old na po siya ngayon. So, 2016 po ako nanganak. And then, after, siguro, 9 months pa lang siguro siya, na-bored na ako. Gusto ko may gawin. Parang kine-question ko yung self ko ba, yung parang, ito na lang ba? Parang, fulfilled ko na yung, parang, kumbaga, kompleto ko na yung pagiging babae ko, kunwari, na nagkaroon ako ng anak, nagkaroon na ako ng family, pero parang, alam mo yun, wala akong license, I'm not a nurse, I'm not a lawyer, parang wala akong title ba na I can be proud of myself. So parang sabi ko na, parang wala akong nagagawa na substantial pa sa buhay ko. And then parang may nabasa ako noon, actually siya, Pagcor Insider, parang background ng mga namin, yung mga tawag nito, mga officers, yung mga executive officers, tapos ganyan. Tapos sabi ko, grabe naman to sila, ang bibigatin, may doctor's degree, may master's degree. Sabi ko, nainggit ako. So sabi ko, mag-enroll ako. Kaya yun, wala pa siyang 1 year old, kasi May 17 siya, March, nag-apply agad ako. So, yun, nakuha ko yung approval naman ng office ng BM namin. So, nag-enroll nga ako sa graduate school, sa Ateneo rin. So, after work, kasi ang schedule ko that time, kasi full-time student din ako eh. Gusto ko siyang tapusin ng maaga. So, Friday, 6 p.m. to 9 p.m. Tapos Saturday, 8 a.m. to 9 a.m. to 9 p.m. So, usually, pag after work talaga, diretso ako sa school. So, minsan, wala na akong time mag-change o naka-uniform pa. Pero, di ba, kahit busy, nagkakaroon pa rin ng time na magsaya and kumakain kami sa Rojas Market ng ice cream. And then, also, as a career mom, kinakalimutan yung role ko as mother kasi nga 'di ba career mom ka. So parang itong picture na to parang gusto ko lang siyang ilagay kasi parang it represents na gina-guide ko yung anak ko, nag-flower girl siya diyan. So tapos syempre kahit may office, busy sa office, and then busy din especially sa school kasi very demanding talaga din ang graduate school. I also get the time pa na mag-enjoy. So, ito related naman to sa school din namin. So, nagkaroon kami ng activity. So, di ba, I'm having the time of my life kahit parang sabi nila para daw wala akong anak, parang wala akong asawa kasi nga parang wala lang, chill lang. And then, just to share din, kasi while ongoing yung graduate school, yung schooling ko, nag-enroll din ako sa iba-ibang certificate program. So, sa school din, kasi may mga lifelong learning, kami certificate program sa school. So, parang siya, yung finance, sa cashier, parang, madalas siya kasi yung natatimingan. So, binabayaran ko. So, parang natatawa siya kasi sabi niya, parang, grabe no, grabe daw yung ko sa sarili ko kasi, parang lahat na lang daw, kinarir ko na. Gusto ko ng, tawag yan, may term eh. Gusto ko ng, kung pwede lang lahat, salihan ko na. Kasi nga, join lang ng join, di ba? Parang, may work ka na nga, tapos may mama ka na, and then, kung ano-ano pang pinagsasalihan mo. Ay, sorry. Tapos, ayan nga, kunwari, nag-exam. So, pinicturean ako ng prof ko, ang pangit ko dyan. Tapos yun nga, may time pa na mamasyal. So, all this, syempre, because I have a supportive husband. So, sabi nga, di ba, parang naano ko to sa isa sa webinars natin na it's important na sa business na pinapasok natin or anything na pinapasok natin, importante na may full support yung family natin or yung partner natin. So, may next pictures, di ba, ipakita ko na sa inyo. Kasi sinasabi ko sa inyo, multi-talented. Multi-talented. Grabe. So, di ba, may anak na ako niyan, tapos nagsuschool pa, pero ang dami kong extracurricular activities. Itong first picture, yung parang, ewan ko kung kilala niyo to, artista to eh. Zoom ko nga. Nasa-zoom din ba? Nakikita?
So yan, Yes po. kailan ba to? 2018. So, grabe to pinagsabay ko lahat. Grabe. Iniisip ko din pala, sabi ko, grabe pala ako, no? Ang gahot ako sa Bisaya pa. Tapos, nagsi-school ako niyan and then everyday practice kasi all branches ng Casino Filipinos, pag-core-operated casinos, nagko-compete, so nationwide yan. So, for 2 months kami nagpa-practice niyan and then may school pa ako on the side and then may office work pa ako. Tapos, ayan nga, so, di ba, frustrated model din and frustrated si. Makapal lang po talaga ang mukha ko kahit hindi maganda boses ko. Pero dahil nga, pampadami daw ng contestant, sinali ako ng branch manager ko siya. So, pero hindi ako nanalo. Siyempre, average lang. Okay lang, at least, di ba, nagkaroon ako ng chance to perform on stage. So, di ba, multi-talented ang peg. So, mahilig din ako mag-travel. Ayan, sumasayaw ako, nagbo-ballroom. Akala mo sinong magaling. So, yun. So, how I met you, Sana. So, this person right here, hi, Coach Trina. Siya talaga yung formally nag-introduce sa akin ng Yusana. Pero siguro way back 2 years ago, nabanggit siya sa akin ng workmate ko pero parang hindi lang din na seryoso kasi parang dumaan lang siya sa conversation and then wala na. Tapos si Trina, siguro kung hindi ako na-invite ni Trina, baka naubos ko na din yung certificate programs ng TESDA kasi up to that time na kinausap ako ni Trina. Siguro nakikita niya din nagpo-post ako sa my day ko yung certificate ng TESDA na, yun nga, I always have the love of learning. So, gusto ko talaga yung self ko, equip yung self ko sa anything and I wanted to be productive, of course. And then, kahit nga, di ba, may job security kasi nga, nasa government, may sweldo. Pero, nakakatakot pa din isipin na most of my friends sa industry ng hotel, sa tourism, and sa aviation din, nawawalan sila ng trabaho. And then, kasi kami dalawa ng asawa ko, pareho kaming nasa PAGCOR. And parang pag iniisip ko siya na, hala, what if mangyari din sa amin yun? Di ba parang patay kami, wala na. And then may isang maliit na supling na umaasa sa amin dalawa. So talaga dapat, advance ka mag-isip. And then, kasi so next slide na pala. Kasi din, ang nagpaano din sa akin noon is because nga I have a condition. I have hyperthyroidism, toxic goiter. Pero nung single pa ako, nung nagpa-check up ako sa OB, kasi nga nagtaka ako bakit sa isang buwan, 2 beses po ako nagkakaroon ng menstruation. So sabi niya, I have polycystic ovaries. Pero parang binaliwala ko lang kasi nga, kasi I don't care. Single kasi ako pero sinabi niya ang chances daw mahirapan ka magbuntis. Tapos tumaba din ako niyan that time 2014. Pero nung nagkaroon na ako ng boyfriend and then nalaman ko na may toxic goiter ako, doon talaga ako natakot kasi sabi din ng doktor, delikado to and then mahirapan ka din magbuntis. Parang ako bilang babae talaga, mahilig kasi ako sa bata. And I wanted to have a child of my own. So, diba, nakikita nyo na sa picture. So, yan yung normal thyroid. Para lang magkaroon kayo ng idea, itsura. So, before talaga, sabi pa ng mga classmates ko, para akong may nalunok talaga na sabon sa leeg ko. Pero in fairness talaga, since I started taking Yusana, parang ano pa nga lang wala pang isang buwan, very visible na talaga siya na wala na siya. Nandyan pa siya, pero alam mo yung, hindi na siya parang talagang pag gumanan ako, para talaga may sabon sa leeg ko. So, very helpful talaga si Yusana. So, yun yung reasons ko. Actually nga, ang ano ko pa nun kay Trina, parang ang bigat sa bulsa. Parang pwede try muna ako. In fact, ano lang ako dati, PC. Kasi nga sabi ko ang mahal, tapos yung sabi pa recommended products for yung may hyperthyroidism is abot ata sa 12K. So sabi ko, oh my God, wala akong pera. Wala ka talagang pera agad. But then, kasi masipag si Coach Trina mag-invite, simple ang tirada ni Coach Trina paano siya, uy, Jam, ito, gusto mo ano? Kasi alam niya, mahilig ako mag-joy-joy kung ano-ano na lang. So, yun yung
yun yung pang ano ni Trina sa akin, pang lure niya sa akin kasi nga I love learning. So, uy, you want ano, ganito kasi ganyan. So, nag-go naman. And then, tas I have free time. Actually, ano din, gusto ko din pala nun mag-ano, kasi nga bored nga ako sa buhay ko. Gusto ko din mag-ano, dream ko kasi maging teacher, pagturo sa university. And as a start, gusto ko mag-ano, online teaching. Pero siguro hindi din siya meant to be kasi nung pumasa na ako, nung sa technical requirements, hindi pumasa yung laptop ko. Gusto nila akong pabilihin ng bagong laptop or desktop kasi daw parang siguro ano siya, ewan ko, hindi ako masyadong technical eh. Parang siguro maliit lang yung ano niya. So, hindi pumasa. Sabi ko, okay, dito na ako focus. So, yun. So, my deepest why. So, ito, always ko to inaano sa self ko, chine-check ko yung self ko. Ba't ko ba to ginagawa? Eh, iba pa naman ang ano ko, ang nature ko. Kasi pag may gusto ako, talagang kukunin ko talaga siya. Nothing can stop me. So, ito. Kasi, of course, my family. So, sa nakikita niyo, 'di ba, yung preggy me, actually gusto ko ng ano, sundan yung anak ko and yun nga, kasi nga parang ang tahimik naman ng family na isa lang yung anak. Gusto ko magkaroon ng baby boy. Eh, napag-uusapan namin to ng asawa ko and for him, wag muna daw kasi baka wala daw kaming mapakain. 'Di ba? Dalawa kami may work pero baka wala daw kami mapakain. So baka if I make it big here sa'yo sana, baka kahit mag-anak kami na okay lang. So yun nga, yung husband ko. So lahat ng achievement, so hindi ko pa actually ma-consider na achievement ko. May na-achieve na talaga ako eh. Kasi di ba parang wala pa. Very, so near yet so far pa siya. Pero yung sa studies ko, sa work ko, sa USANA journey ko, it's all because of I have a supportive husband. Kasi nga, nung nag-decide talaga ako na to get the business center, actually, ano pa nga eh, syempre tinulungan pa ako. Tapos sabi ko, I really want to get na the products. Hindi, syempre, na ano na ako na ang ganda talaga ng products ni Usana. So, di ba biglang nagkaroon ng pera from, wala akong pera, nagkaroon, ay, may pera ako, I will buy, di ba? Biglang ganun ang transition. Kasi sabi nga ni Coach Michi, parang, yun din yung belief ko, hindi naman talaga ang tao wala dahil wala siyang pera. Hindi lang siya humahanap ng paraan, parang ganon, 'di ba? So parang yun yung nangyari sa akin. And then pinautang ako ng husband ko. And then later on yung dahil nakikita niya na parang very ano ako, ganun talaga ako and then parang it gives fire sa akin and then nakikita niya na happy and parang I always get excited about it tapos parang pinagmamayabang ko sa kanya, ay may enroll ako ganyan. Sabi niya, sige, yung pinautang niya sa akin, bigay niya na lang daw. So, 'di ba? Amazing lang siya. And then yun nga sa journey ko yung pagiging student ko, sa work ko, sa USANA, syempre parang 'di ba, paano ko nagagampanan lahat ng role yun? Sumasayaw pa ako, kumakanta, pumupunta kung saan-saan. Kasi nandyan siya to play yung role na dapat ko i-play din. Kasi parang siya yung nag-fill in ng gap. May time pa nga na, kunwari, gusto niyang ipasyal yung anak namin sa park kasi nga parang malungkot daw or gusto niya maging masaya. Eh ako nagsa-study, may ginagawa kasi nga very demanding talaga ang graduate school. Maraming ginagawa, maraming assignment, lahat ng every meeting nagpa-PowerPoint presentation, may reporting. So siya pumapasyal sila sa park or pumapasyal sila sa mall na sila lang dalawa, tapos siya din nagpapakain, minsan siya nagpapaligo. So very understanding naman siya. Although sometimes nagkakaroon lang kami ng mga diskusyon, disagreements, pero na-settle naman din namin siya. Yun, isa din yun sa biggest why ko talaga because I have a very, very supportive husband na nandyan lang siya and very patient and yun nga, understanding. And yun, family. So yun talaga. So each, naman siguro, mother or parent, ang core talaga natin is yung family natin because, di ba, nga, gusto natin ibigay yung best and gusto lang natin ibigay yung kung ano yung deserve nila. Yun. So, this is my dream board.
So ako to share a little bit of my family backgrounds, hindi naman po ako galing sa mayamang pamilya. Average lang po. So ang mama ko very hardworking. So kaya pala gusto kong i-ano sa inyo, hindi ko pala nabanggit, parang yung dream ko, yung deepest why, batin kasi nga, very career woman ako, ang dami kong gustong i-achieve, I want to be competitive in the market, nag-aaral ako, ganyan-ganyan, pero at the end of the day, parang I only want one thing, parang parang if anuhin ko siya lahat, isa lang ang gusto ko. Very mababaw, pero yun talaga is gusto ko maging housewife. Gusto ko sa bahay lang ako. Gusto ko na yun nga, na ma-serve ko yung husband ko, ma-serve ko yung anak ko, din ko yung nasa bahay ako, mag-prepare ako ng food nila, I will do the household chores, tapos i-tutor ko yung anak ko, ihahatid ko siya sa school. As in, parang yun lang. Siguro, ewan ko, di ba parang very ironic na very career woman ka, career-oriented, lahat na lang gusto mong kunin, ganyan-ganyan, competitive ka. Pero, ano mo lahat yun, isa lang, yung core ko, isa lang talaga yung gusto ko, is yung maging housewife. And dyan lang, i-support lang din yung husband ko sa anong gustong gawin niya. Kasi nga, ito yun, growing up, yung family namin we have change of demographics. Papa ko is the house husband and mama ko yung jack of all trades siya, kumbaga. So lahat ginawa niya para sa amin, na para makapagtapos kami kasi nga hindi naman kami lumaking mayaman. And then kasi nga siguro maybe I think kaya yun yung gusto ko kasi nga lumaki ako na parang laging wala yung mama ko sa bahay. Parang wala akong parang si Papa lang ang naghahatid sa school, nagbibigay ng baon, nagbibigay ng piso pa that time. So siguro feeling ko yun yung gusto kong i-achieve na hindi ko siya na-achieve nung bata ako. Parang walang mama na nag-tutor. Although okay naman na, walang problema. Pero parang siguro yun yung na-miss ko na I want to do this time yung time ko na bilang isang parent, bilang isang mom. So yun nga, lahat yun, ito, yung dream house ko. If familiar po kayo sa Full House, sa Korean series, crush na crush ko talaga tong bahay nila. Gusto ko yung bahay na maraming glass. And then of course, yung dream car, kasi nagko-commute lang kami. And I also want to send my daughter to a school. Dream ko kasi na ay papasok siya sa yung Montessori school or international school, 'di ba? Ambisyosa nga kasi nga hindi naman kami nakapag-school sa Montessori school or sa international school. So if I will make it big here in USANA, magagawa ko siya. And then, yun nga, magkaroon ng savings and magkaroon din ng investment. And of course, my time to give back to my parents kasi nga hindi naman kami makakapagtapos na magkapatid if hindi nila kami ginapang. As in, literal talaga na ginapang kami ng parents ko, ng mama ko. And kami din po yung estudyante na dumaan sa mga promissory note. So yun. So I think it's really time to give it back to them once, di ba, nakaluwag-luwag ka. So, wait, sorry. Ayan. So, sa USANA journey ko, ito yung mga na-experience ko. So, PC queen ako from team competitive nga. Pero parang naging challenge din siya for me kasi nga, nung first week ko, actually parang impressed pa nga sila coach noon kasi parang ang bilis kong nakapag-enroll ng PC. Parang ang dali siya sa akin kasi nga may kausapin lang ako. Sige, go agad. So, enroll ko naman din siya. Enroll as in, pero yung siguro second, third week na, parang nanamlay. Parang yung rejection started pouring in. And sabi ko, ay, ganito ba? As in, dumaan talaga ako sa point na parang, parang ganyan lang, nasad lang ako. And then, yun pa, isa sa challenge din is yun nga, yung time management. Kasi nga, since lockdown, di ba dapat mas marami akong time sa family. But then, again, nung nag-start ako mag-USANA, kasi nga, naging baker, naging
Ang dami kong role na ginawa din nung lockdown na ako nagluluto, ako nagbe-bake and everything. And since nung nag-isa na ako, hindi ko na siya nagagawa. So, yun yung challenge din and lesson din at the same time na dapat magkaroon talaga ng time management. Like, kami every night kasi naging practice na namin na magkaroon kami ng rosary every night. So, kunwari, pag binigyan ako ng task ni Coach Michi na mag-host or anything, or kasi active ako sa webinar So, minsan nire-request ko na, pwede bang mauna yung rosary or magluto ako ng maaga or kakain kami ng maaga para maka-present ako. Pero may time din na parang nagro-rosary sila tas nasa webinar ako. So sabi ko, if I cannot make it sa rosary namin sa gabi, nagro-rosary ako mag-isa sa umaga para bumawi. Kasi nga sabi dito yung, huy, unahin mo yan, baka hindi ka i-bless ni Lord. So yun. Anyway, so yung sana journey lessons, ito talaga, number 1, kasi guilty ako Guilty talaga ako dito. Lately ko lang siya ginawa and then hindi pa nga umabot ng 200. Kasi ang nililista ko lang yung mga S kasi parang feeling ko yung mga O at saka yung the same level. Ano lang siya, parang pwede mo lang siyang sa Facebook, ganyan lang. So, ang sinusulat ko lang sa notebook ko recently is yung mga S lang. And then, parang ang hirap ng S talaga. Pero, sige lang. Sabi ko, I need to learn more, watch more videos para maano ko sila. Pero at least I'm starting. And yung isa ko, lang siya, nakiusap lang siya kasi nga yung anak niya nandito from the US. So, she wanted to focus. Tapos, nagbabantay din siya ng apo. And then, yung isa is gusto yung personal akong makausap. So, challenge ko talaga is yung Zoom. Marami sa nakakausap ko, ayaw mag-Zoom. Takot mag-Zoom. So, siguro nga, blessing na din sa akin na binigyan ako ng task ni Coach Michi for later. Yung magko-compro ako kasi nga para ma-practice ko na din siya. Kasi feeling ko naman kaya ko di ba? Mayabang nga, ambisyosa. Feeling confident. So, feeling ko kaya ko naman. So, sana kung mag-o-open kami, which hindi natuloy, dapat mag-open kami ngayon since in-announce ni President na back to GCQ pa rin si Davao City. So, wala. So, chance ko na sana yun. Kasi feeling ko, mas madali siya pag pag personal. Kasi nga, lahat sila parang takot sa Zoom. Ewan ko ba, ba't sila takot sa Zoom? So yun, again, prospect list is the life of your business kasi magsiserve siya ng guide sa'yo. So, sino yung dapat mong kausapin. So, yun nga, yung ginawa ko, ang sinulat ko lang sa prospect list ko is yung mga S. Kasi parang feeling ko madali lang si same level, ito, sige, random. Sabi nga, 2 to 3 hours, pero hindi naman 2 to 3 hours. As in, kada bukas mo ng Facebook, sige. Ay, oo, di ba? So, na-learn ko na din yung paano yung pakunwaring, uy, ang ganda ng profile picture mo Uy, nagbi-business ka na pala ngayon, ang ganda, amazing. So, akala mo, char. Tapos, ito, pinaka-important lesson na na-learn ko talaga. Di ba parang 1 month young, 2 months, close to 2 months young pa lang sa business, pero parang compacted ba? Tama ba yung word? Masyado akong siguro nga kasi lockdown, so parang fast-paced siya, kumbaga. So, siguro maaga ko siyang natutunan itong lesson na to na next. So, yun nga na sabi ni mentor Nat na huwag mong yung emotions mo. So, dapat, shrug it off your shoulder. So, next. Meron, to share nga, meron akong nakausap, nakakatawa kasi nga, parang, inano ko talaga, maganda yung introduction ko and all, tapos question niya ako na, bakit ka nagtanong na saan ako ngayon? Tapos, bakit bigla mong sinabi na akong, anong connection yun? So, parang, wow! Okay, next. Pero, maayos naman yung pag-end ng, namin, conversation. Pero parang natawa lang ako. Siguro, na to? Ang dami siguro kumausap nito. So, siguro alam niya yung style. So, parang nawibduhan siguro siya. So, inano niya ako, kinonfront niya ako. Ba't ka nagtanong kung nasa CDO ako? Anong connection nun? So, nasagot ko naman siya ng maayos. Kasi friends kami. And then ito, so, 'di ba, in relation to next,
ito nakita ko din siya and nakarelate ako. So, honor your emotions but always choose to dwell on the positive one. So, yun nga, di ba, parang nagkaroon ako ng moment, siguro 2-3 days na parang nanamlay ako, parang, ano ba to? Ba't ganito? Tapos parang wala na ayaw nila. Ba't ang negative naman nila? So, parang inano ko lang, in-honor ko lang yung sadness. Sadness talaga. Inano ko lang, okay. Tapos after nun, okay na. So, parang maganda na i-practice natin yon na sa sarili natin na pag may na-experience tayong hindi maganda, parang sige, umiyak ka lang dyan, maging sad ka lang dyan, magalit ka lang dyan. And then by doing that kasi, parang you help yourself move on from that emotions or from that feeling. So, yun, maganda siyang gawin, maganda siyang i-practice. Sige, malungkot ka lang. And then after that, get back to your feet and then go. Fight, fight, fight. Diba? So, ito din, true grit. So, ano ba tong true grit? Ang lalim, no? Sinesh ko ulit. Hindi, kasi ito, siguro sa journey ko, kasi nga parang ang dami ko na din pinagdaanan siguro din sa work. And parang ito, big help to siya for sure sa akin and for everybody else. Na para, di ba, yung courage, show the courage of your character, your personality, yung strength ng character mo. Then kahit ano man yung pagdaanan mo, yung rejections, yung negativities, parang determined ka pa rin, magpursige ka pa rin, 'di ba? Mag-persevere ka, yung perseverance, determination, yung strength ng character mo, keep it in mind, keep it showing kasi 'di ba, kahit parang yun yung for me yun yung true meaning ng success. Yun yung ng journey mo, sa any journey mo in life, especially ngayon na active tayo lahat sa kahit part-time, active tayo sa USANA is to keep this attitude, yung true grit na malungkot ka, ang daming nagre-reject sa'yo, pero be grateful na napagdaanan mo yun kasi it will form you, it will make you the person who you are, na maging mas matapang ka, mas maging determined, ulit-ulit, no? Mas maging persevered ka na tao. So, yun yung, for me, yun talaga yung true essence of success, yung journey mo, and then grateful ka, thankful ka na napagdaanan mo lahat yun. And bonus na lang din yung money, yung financial reward ni Yusana. So, ito Yusana journey, Baby You're a Firework. Ito, na-inspire ako nito dahil si Coach Michi ang nag-ato nito sa akin. Parang yun yung ko. Kasi parang, syempre, di ba, si Coach Michi very, tawag nito, hands-on. So, parang siya yung nagbibigay ng ignition. So, di ba, kantahin ko ba? Charing. So, ang ganda kasi ng message ng song na to. Kasi, di ba, parang, kung matamlay ka or kung malungkot ka, parang you just need yung parang yung mag-ignite lang sa'yo para yung maging umapoy ka, and then it will help you to be successful sa journey mo, especially dito sa USANA. Di ba? Ang ganda. Do you know that there's still a chance for you because there's a spark in you? So, I believe lahat sa atin, kahit ano man yung background mo, saan ka nagsimula, high profile ka man or hindi, meron tayo dyan sa sarili natin na best tayo na pag na-ignite yan, lalabas at lalabas yan. So, hopefully, I'd be able to do that also sa mga direct, especially sa mga direct invites ko na ko sila, ma-spark ko sila, and then maging fireworks sila. Diba? You just gotta ignite the light and let it shine. Just own the night. So, baby, you're a firework. Diba? Ayokong kantahin. So, sana ma-inspire ko din yung mga direct invites ko. Especially if nandito ngayon si Coach Lorene and si Coach Unicel. So, yun, sana maging inspiration ako sa kanila and then ma-ignite ko yung fire na nakatago dyan sa kanila. Para sabay-sabay kaming maging successful. So, gising na ang anak ko. Small win. So, di ba, parang recently lang naging apprentice. Grabe, ginapang namin to ni Trina. Thank you, Coach Trina. Thank you, Coach Angel. And kay Coach Michi as in. So, di ba, it's really a business helping people. So, if nakita naman nila yung
yung ano mo din, yung effort mo, may reward din yan. So, never surrender. And celebrate small wins, gaya ng lagi nating sinasabi. So, dito talaga ako na-amaze kasi isipin mo yun, parang hindi ko naman siya masyadong, parang oo, nandyan siya, si TTPS, tapos, hala, 200, less than 200 na lang, mahit ko na siya, OMG, sabi ko, ang bilis, what happened? O, diba? Ang galing. Grabe! Kaya sabi ko, really? What happened, Char? Sabi ko, isa na lang, Lord, please. This week. So, pero for me, small win siya, pero magiging big win talaga siya. Actually, big win na nga siya sa akin eh. Parang hindi ko naman napansin. Parang, yan na lang pala ang kulang ko, di ba? Konting-konting push na lang. So, sineselebrate ko talaga siya. And, na-reach ko to because of our mentor. So, thankful din. And ito, amazing lang. Kaya ito gusto kong i-share especially kay Coach Loreen and Coach Unizel kasi para ma-inspire din sila na nag-start lang din ako sa PC-PC lang. Tapos nanamlay, pero push pa rin ng push, go pa rin ng go. So, minsan nga nagkakaroon ako ng desperate moves na parang, hala, ano na ba to? Kasi parang may hinahabol ka nga na goal. Tapos parang na ako tanga nito. Pero bahala na para ma-hit mo lang yung goal mo. So, just do everything and then magtataka ka na lang, hala, bakit may ano na ako dyan? Tapos, hala, amazing. Hala, bakit nagkaganyan? O, di ba? Isipin mo yun. ECQin ka. May ano ako, di ba? May 10,141 ako na side income. So, isipin mo yun. Kahit, wow, hindi ko siya lubos maisip na, wow, from May 22 hanggang nung araw ng kalayaan, meron akong 10,000, 'di ba? Hindi naman siya napupulot. Ang laking bagay na nito. Although, syempre, sinipagan. May mga sacrifices din. Sacrifices. So, parang last ko na ata to. So, kung may pa-quote sila, may pa-quote din ako, syempre. Hindi ako pahuhuli. Team competitive. Siningit. Anyway, so ito. The key to success is to focus on goals, not obstacles. So, gaya nga nung na-experience ko sa short period ko dito sa Izana journey ko, di ba may mga rejections ka, parang may nagko-question pa sa intention mo, or parang nagda-doubt ka na din sa self mo. Pero if you go back to your deepest why, sa core mo, bakit mo ba siya ginagawa, parang balik ka lang agad. So, hayaan mo yung mga obstacles mo. Push ka pa din. Kasi, tough times don't last. Tough people do. So, di ba, yung natin na, ang matira, mayaman. Di ba? So, kung isa-stop mo yung self mo dahil naka-experience ka ng rejections or panglalait, pangungutya, kasi ito medyo na-feel ko to somehow nang slight lang na parang sa sa pakikipag-usap, ibang level, depende kung close mo or ganyan. Parang may iba na parang minamaliit ka nila kasi nga parang she's doing MLM, di ba? Hello! So, bahala ka. Anyway, next. So, yun, di ba? Huwag ka na mag-dwell doon kasi nga, tough times don't last. So, dadaanan mo lang talaga siya. But, ikaw, bilang tao, nandyan ka pa rin. Ikaw pa rin yan. Walang magbabago sa'yo. So, hayaan mo lang dumaan yung mga problema and negativities. Because ikaw, nandyan ka rin. Nandyan ka pa rin. So, ito, push yourself because no one else is going to do it for you. So, 'di ba? Sabi ko nga, or sabi din ng mga coaches and mentors natin, this is a helping people business. But then again, you should go back pa rin sa self mo kung ano ba yung, di ba, para magkaroon ka ng self-check. May nagawa ba ako? Kasi ang magagawa lang ng mga uplines natin is parang i-push ka or tulungan ka, i-form ka para maging successful ka gaya nila. Kasi nga, di ba, parang copy-paste business lang naman to. So, napatunayan na talaga siya, proven, tested and proven na siya na system. So, gawin mo na lang din. And yung role mo, may responsibility ka din na to also help yourself kasi walang ibang gagawa dyan kundi ikaw lang and hindi mo
isisi sa, 'di ba yung ano kagabi, hindi mo pwedeng isisi sa ibang tao or sa mga mentors mo kung ano man ang na-experience mo because ikaw 'yan. So dapat be responsible also sa ano mo, sa sarili mo, and ikaw mismo sa sarili mo ang dapat mag-push sa'yo. Walang ibang tao na pwedeng gumawa niyan kundi ikaw lang. So yun. And then, ito may pahabol ako kasi nakita ko ang post ni Sir Francisco. Nagustuhan ko to siya. So, di ba, ito, Control, Alt, Delete. This means control yourself, alter your thinking, delete negativity. And let me add some more ideas. Face reality, di ba? Assess your situation, move on, and get moving. So parang, di ba, parang sinamarize niya yung kung ano man ang anyone sa atin ang na-experience, especially para sa mga newbies. So perfect siya, parang sinamarize niya yun. Move on ka lang, delete negativity, get going. Isa lang dapat ang ano mo, parang continue walking, continue running, one way lang yan. So yun lang ang end point natin is maging successful sa business. So that would be all. I hope I made sense. So, Yeah. yun lang. Thank you. Yeah. Paano ka ma-share? Na-unshare na ba? Hindi pa. Hindi ba po? Thank you so much, Miss Jam. Grabe, no? Lang. Guys, I realize sobrang talented para talaga ng mga teammates natin. Diba? Yan. Sorry. No, may sumasayaw, may kumakanta, may artista, may model, no? And pinaka-importante sa lahat, no, ang pagiging mother, 'di ba? So, I believe motherhood is isa sa mga amazing na profession. So, kahit paanong profession mo outside, 'di ba? So, hindi madaling pantayan yung pagiging isang ina, no? No, shout out sa mga career mom diyan na alam kong grabe yung time management na ginagawa niyo po para sa family niyo po, no? So, guys, never underestimate yung products din natin. Kasi sobrang marami tayong matutulungan at I'm sure marami tayong mga may encourage na mag-join sa mission natin, diba? In sharing our good health, diba? So through you sana. And of course, in our business, normal po talaga yung maraming ups and downs, no? In my 5 years of doing the business, sobrang may mga ganyan po talaga. Pero ang kailangan nating i-check is how do we respond to it, diba? Kasi kung negative yung respond mo, I'm sure negative din yung magiging result mo dyan. Kung positive yung respond mo, positive din po yung magiging result niya, no? So before before we close or end our familiarity drill, I need 3 volunteers, no, na mag-share. Very brief lang, no, sa mga takeaways nila or learnings nila. Meron po ba dito? I need volunteers. Ayoko pong magtawag. Mas maganda kung volunteers. Diba? Tayo lang naman po. Anyone, guys? Mag-volunteer daw po. Ano yan? Pinakauna Mag-rank advance. This week. Anyone? Sige, ako Gusto ko na marinig yung mga bago. Sige, Coach. Coach Juliet. Dahil mommy siya. Coach Juliet. Ayan. Ayan. Hi. Hi. Ayun, may bata nga. Ayan, from Coach Team Meng. Go, Coach Juliet. Learnings ko. Teka lang. Yes po. Ayun nga, parang sobrang nakarelate lang ako kasi kagaya nito ngayon, yung dalawang makulit na anak ko nandito, maingay sila. Tapos parang natutulungan ako na, kasi actually alam ni Coach Michi na nanlamig ako, di ba Coach? Alam mo yun, na parang kasi naglaylo ako na parang feeling ko na walan ako ng belief na kasi talaga sa sarili ko. Parang hindi ko na kaya kasi nagpo-focus ako masyado sa mga anak ko. Pero when I heard yung speaker natin na nauna kanina, na parang, bakit siya na kaya niya, dami siya rin. Tapos, di ba, yung family din niya, gano'n. Tapos, andun din yung rejection ng yung negative yung husband mo, yung sa family mo, pero nag-go pa rin sila. So, yun, sobrang,
unti-unti din parang nagpapabuhay sa'yo, yung mga narinig mo. Ano ba yan? Mas na naiyak ako. Laban lang. Thank you, Thank Coach you. Juliet. Thank you. Sige, Coach. Next, sino iba-volunteer mo? I will call, kailangan mommy din to kasi maganda yung ano natin eh. Pwede po bang mag-share si Miss Raj? Hi, Miss Raj. Under Coach Team Mazen? Baka nasa office. Sige, iba na lang po. Sige, I'll just call, ano na lang. O sige, iba na lang kahit hindi mommy. Tawagin natin yung downline ni Coach Rosel. Coach April! Okay. Hello. Proud yan. Okay. Miss April, Hello po. learnings po. Learnings. Ang dami. Aww. Siguro po yung time management. Kasi, Time management. Yes. opo, mahalaga kasi. Lahat naman po tayo may 24 hours. Ayusin lang natin ito. Rin po natin. That's right. Agree. Be productive, not busy. Tama ba? Correct. Sige, last na lang po. Hindi ko pa naririnig mag-share si Coach Melody. O, sa team naman ni Coach Jamila. O, diba? Coach Jamila. Tatawagin ko si Coach Melody sa team ninyo. Coach Melody. Hi. Ay, Coach, sandali ka lang. Magpa-park muna ako. Sige po. Sige, Coach. Antayin ka natin. Ang galing ni Jam. Ang galing ni Jam. Ang lang is, ang nakaka-inspire yung mga nila. Yung mga na-share nila sa atin. Especially yung sa mga rejection. So far naman, hindi naman ako no, mga ganun directly, but at least magiging ready tayo in the future. Grabe. Matatapos na yung apprentice, wala pang no. Pwede mo palakpakan natin yan. Grabe, no? Grabe, laban lang. Sige na, baka para yung if nagda-drive po kayo, sige, mute na kita. Sige, Coach, you can conclude na, Coach Alright, Jarbo. so thank you to our sharers, to our volunteers, and of course, once again, thank you to our speakers, Miss Zai, Miss Rosel, and Miss Jam. Thank you so much for your time and for sharing to us your stories and your experiences here in USANAD, no? Kahit mga bago pa lang po sila, guys, pero grabe yung commitment na ibinibigay nila. So time management po talaga yung importante. So rest assured na i-apply po namin yung mga learnings na we got from you. So as a token of our appreciation, we would like to offer you a prayer. Wala po kaming may bibigay ngayon na physical token. So what we love to give to you guys is a prayer po. Right? So guys, each and every one of us, let's offer a prayer to our speakers at the same time sa team din po natin. So let us put ourselves in the holy presence of God as we pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Heavenly Father, we praise and glorify your holy name, Father God. Thank you so much for this wonderful activities na na-experience po namin. Thank you so much for the lives of each and every one of us na nandito po ngayon, especially to our speakers. Father God, give them yung health, and yung dreams po nila and yung goals po nila na ma-achieve po nila, Panginoon. I-bless nyo rin po sila na kung ano po yung mga pinag-pray nila sa inyo, Panginoon. And of course, we pray also sa safety ng bawat isa, Panginoon. We pray for the safety of our speakers and we pray for the goals of our speakers, Father God. And of course, sa lahat po na naka-tune in ngayon, Father God, i-bless nyo po kami, Panginoon. And of course, ang mga family po namin, kung nasaan po silang ngayon, Panginoon. And thank you so much po sa pagsama sa amin tonight, today. Thank you so much for all the blessings na na-receive po namin at marireceive pa lang po namin. All this we ask through your Son, Jesus Christ our Lord. Amen. Yeah. Right. So